Hello good buyers! Welcome back! Gusto mo bang maging vlogger, YouTuber? At kailangan mo ng murang tripod para sa pagbablog? Panoorin mo itong video na ito, baka ito na ang hinahanap mo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please hit the subscribe button para ma-notify kayo kapag meron tayong bagong upload na video. Pwede nyo ring i-follow ang ating Facebook page at ang Instagram. Ilalagay ko yung link dyan sa taas. Ngayong panahon ng pandemic, mas marami sa atin ang mas mahaba ang free time. Since mas marami tayong libreng oras, pwede nyong umpisahan ang pagbablog. Kailangan mo ba ng magandang camera at tripod para makapag-umpisa? Actually hindi. Basta meron kang cellphone na may camera at murang tripod ay ayos na. Ano ba ang magandang tripod na bagay sa iyo or sa tulad nating mga nag-uumpisa pa lang sa pag-YouTube? Siyempre, kailangan natin yung mura lang at maganda ang quality. Kasi nga wala pa tayong budget para sa mas mahal na gamit sa pag-umpisa. Ang gamit ko ay itong Yunteng YT228 mini tripod. Actually, replica lang ito ng mas mahal na tripod ng Manfrotto. Nagre-range kasi yun ng mga around 1,000 to 2,000 ang presyo. Etong gamit ko is less than 100 pesos ang presyo. Mura, di ba? Plus, halos pareho lang ang itsura niya. Unang tingin mo nga, mapagkakamalan mo na siya dun sa mas mahal na brand. Matagal ko nang gamit ito so wala na siyang box. Sa loob ng box ay yung tripod kasama na yung phone clip. Kaya lang sa ngayon, iba na ang gamit ko. Pinalitan ko na ng ibang phone clip. Mas madali kasi itong gamitin pero okay rin naman yung dati niyang clip. Check natin yung build quality ng tripod. Yung base o legs ng tripod is made of a black matte plastic. Tapos sa bottom part niya ay yung merong rubber para hindi siya mag-slide pag nakalagay sa lapag. Top part ay yung bilog na body kung saan yung adjustment. Mamaya ipapakita ko yung gamit nun. Nandun rin yung parang bola, bakal siya, doon nakakabit yung base mount ng phone clip. Standard screw mount siya, so pwede rin ang typical camera o yung mga GoPro. Tapos nandun rin sa gilid yung pinakapindutan para ma-adjust mo yung angle or tilt ng camera. Actually maganda yung quality ng tripod. Gulat nga ako kasi mura lang ang presyo. Ang sukat ng tripod kapag hawak mo ay around 11 inches. So maliit lang talaga. Napaka-handy kasi pwede mo siyang dalhin kahit saan. Yung bigat niya ay sakto lang rin. Hindi siya ganun kabigat. Kahit lagyan mo siya ng DSLR na camera, ayos na ayos. Sakto sa mga selfie vlogging. Okay rin pala itong gamitin sa mga B-rolls kasi mas steady ang shots niya kapag may gamit ka ng tripod kaysa sa wala. Maganda rin siya sa mga low shots. Lapag mo lang sa ground, makakakuha ka na ng mga low angle shots. Stable naman siya, di siya gumagalaw kapag nakalapag. Pwede mo rin pala adjust yung tilt ng tripod para sa mga iba pang camera angle na gusto mo. So, ang tanong, ayos ba talaga itong mini tripod na ito? Para sa akin ay ayos na ayos itong bilhin para sa mga gusto mag-uumpisa sa pagbablog. Murang-mura na at maayos pa ang quality niya. Lalagay ko sa description yung link kung saan ko nabili ito. Please like and share the video kung nagustuhan nyo at mag-subscribe ka na rin para mas marami pa tayong ma-review. Till next time, good buyers, subscribe!